Alright. Saan tayo ba eh? Sir! Kakain tayo dito, sir. Diyan ako. Diyan ako. Sige. Diyan kayo sa upuan. Itas nung ganay. Mas dumong. Inihaw lang kunin natin, walang Dixon. Ano, inihaw o ano? Inihaw ah? Inihaw? Pwede. Tatlo ko na lang yan. Tatlo ko na lang. Marami yun ah. Marami yun dito. Sam niyo. Sige, isang 1/4 na lang. 1/4. Isang 1/4. Dalawang ano, isang 1/4. Arba, 1/4. Ha? Rice. Di, inihaw dalawa. Rice. Boiler rice. Yellow rice ba kayo? White rice ana? Yellow. Yellow. White. White. Ano ba? Pwede. Dalawang inihaw, isang 1/4. Hindi, 1/4 lahat. 1/4 lahat. 1/4 lahat. Para tayong Dalawang inihaw. Dalawang inihaw. tatlo. Ayan guys, ito yung pagkain namin oh. Ito ba? Yes. Alright. Hello, kuya. Balita. Walang lang. Walang pera? Bayan. Marunong. Marunong mag-Pilipini. Akin manok. Language. Manok. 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 Hindi manok. Guys, marunong mag-Tagalog oh. Marunong mag-Tagalog. Tapos na. Tapos na? Marunong. Tapos na kain? Tapos nang kumain? Kain. Manok. Kain, tapos na. Tapos na manok. Akil manok. Kain. Walang pera. Walang pera. Marunong guys oh. Mga tao dito, mga marunong na mag-Tagalog. Yes. Sibuyas. This one oh. Butang ito nga. Bubo nito. Maliliit na. Yan oh. Uy. Binos. Jesus. Binos guys. Yan o. Yan oh. Yun. Kinamay lang. Ayos na. Oh, ayan, minikos ni Insan. Oh, minikos ni Insan oh. Tingnan mo oh. Grabe guys oh. Guys oh, minikos na lang ni Insan to. So, kakain muna kami. Kain mga insan. Kain mga Insan. Lamas. Kain. Lamas. Sibuyas. Guard. Kain tayo. Kain. Tapos na. A few moments later. Yun oh, parang dinaanan ng bagyo guys oh. And the winner. Busog na mga bata, busog na. Busog na. Paano? Maghugas na lang tayong plato. Tungo to. Yung dili-dili. Gusto ni Bian siya rin. Oo. Punta tayo Kay Jomong. Panimagas. May nagas pa din. Ano natin? Malit yung nakuha kong ano? Handle. Oy, pati! Lili ko pala? Ang na, astig. Astig yung tropa natin. Basta busog oh. Astig talaga, basta busog. Grabe. Grabe guys, yung tropa namin guys.
dati kong sasakyan Chris, maganda Chris. Ren, basta na lang tumatawid. Itong gusto mong piso. Maliit ba? Ren. Jimmy. Ayan, Oo, lumangoy yung baka. pang ano yan eh. Ha? Pang solo lang. Di, Ilan lang sakay niyan? 4. Magkano yan? 1.2. Tingnan mo mukha. Pwede yung pambaka kahit taga sa makina. Uwi ito, hindi ito. Ngayon guys, pupunta kami ng South Mall. Maglalakad lang kami guys. Ayan. Papasyal namin yung mga tropa. My super heart. Yan. Yan o. Yan guys, nandito na kami sa South Mall. South Mall Asia. Ganito, badiyo, camero. Yan. Ito. Yan. Ha? Ano na? Yan guys. Ito, hamil gali. Uy. Ang gayo. Uy. Naipit tayo muntik ah. Ayan guys. Nandito kami sa South Mall guys. Marami daw discount dito. Okay. Rosalyn in South Mall ah. Yeah, South Mall. Yes. So discount. Yeah, alright. Ina pare. So much. Christian Dior. Ina? Yes, so much Dior. Oh, sino may pira sa inyo dyan? Pwede. Mayroon ka ba rin pira? Wala nga, hindi pa nga ako nag-withdraw eh. May lang magkano yung Si Jan, pa-withdraw mo muna dyan. Look. Oy, ilan pira mo may Ayan, panregalo. Ada location niya niya. Oh. For gift. For gift ha? Alright. Come, pare, come. How much? How much? Come. Miyat real. Yet how much is in English? 100. 100? 100? Yeah. Oh, panregalo. 3 piece oh. 100. Yes. One. One real lang? I want atin. Asira. Aywa. Asira. 10 piece. Haba? Yeah, ba? Sarap ba? 10 piece, 10 piece. Salawa. Ano ka bumaba nito? Oo na, hindi pa sa loob mo eh. Subong ko lang. Sabi na. Di, alangan sa ingon. Okay. 10 yan. Dapat hindi mo parihan ng Oo na yung prayer. Grabe oh. Ayman. Diba? Very sexy. Yes, okay. Very sexy. This one, woman. Mapi discount pare, ada Pare, pare. Ada change ada wahid woman ah. 2, 4, 6, 8, 9. Woman. Yes. Woman. Yes. Change this one one Man. Hindi, kulang ka pa ng isa eh. Oh? 10 pa lang yan, tapos Woman. hingi tayo ng isang pre. 3, 4, 5, 6, 7. Pare, ada Woman. mapi discount pare. Sir, yeah, هذا ريحة كويس. This one oh. Yan ba di? Paradis gitu. Oh, sweet life. Tira mo ba di? No pre? Drink Pre no? At pinakas kamera? Sadik, pre. Pre, hadiah. Tiri, okay. 10, mayroon sang pre ano, tig sa 10 lang. Dinada pare ya? Alright. Okay. Savage yan ah. 6, 5. Ah, ilan? May pre ka ano? Isa ano? Ah, panalo. Panalo. Grabe isa. Mabango ah. Ay. Mabango yan Savage no? Tangin na salbi itong bag ko ngayon. Daming pabango. Grabe. Pabango. Iba talaga. Iba. Iba talaga pag mga gwapo. Okay, sukran. Sukran my friend. Sukran. Alright.
Nagtatuloan, hindot kayo. Ang bata. Ayun, tatlo. Oh. Tatlo, 30. 30. Tatlo, 30? Ha? Buganda. Dito pare. Mura lang dito. Mura, Oh, mura lang. Mura lang daw. Walang bawas daw. Walang bawas? Wala na. Suki. Okay. Walang pera? Wala. Utang. Utang pwede. Utang lang. Oh, pwede daw utang. Marunong. This one? Siya 35. Ha? 65. Pare, 75. 75, 75 eh. This one, 10. 10? Yes. 10 lang. Mura lang. Mura. Wala pera, pwede utang. Pwede utang. TikTok. TikTok, YouTube. Utang na. Balikas ka tuloy. Putangin na daw. Marunong magmura. Alright. Suki, binimano lang. This one mapi baterya. Pre, battery. TikTok. How much pare? Last price do, 10. 10. Ano? Bili kayo? Thinking for the... Alright. 10, wala nang bawas. Sige, walang bawas. Wala. Kuha lang kayo, meron pa akong pera dito. Basta photon. Ha? Aywa. TikTok. Tagalog. Tagalog. ha? Malum Tagalog. Tagalog. Katir. Pwede Oh, utang. katir. Maraming pera. Ha? Maraming pera. Kutir pera, 10. 20. 20. 30. 30. 40. Alright. Salamat. Hindi naman ako. Hindi mo may binta. Hindi mo mabibinta eh. Dito tayo, gold naman, gold. Mga gold naman. Bibili si Jan ng gold sa asawa niya. Tingin mo. Mamili na daw kayo. Saan tayo? Damit? Sige. Dito. Tara, dito tayo. Sa damit na to yung pants. Mga damit, pambata. Sapatos, sige. Oo. Marami din. Yan, dito ka tayo. Yan o. Yan, bili ka dyan. Dyan, magaganda rito dyan kasi ito original to eh. Okay. Pare, no problem. Take video. No problem ah. Yan o. Kamera pare. Dito kami sa okay. Badi, pero jogging pants mo, mga gusto mo. Kamera. Ikaw makainin ka pa ng 200 dyan. Ha? 10. 10 real lang pre. 10 real lang. Ha? 10 real. 10 real? Oh? Ayoko ng 10. Gusto ko 5. Dito, pwede mong tawaran yan. Yawa ang saningan. Pre, pwede mong tawaran yan. Then, Nyot, pwede mong tawaran yan, Nyot. tawaran mas madami yung binibili. Yan. Yan, magaganda pa guys, oh. Gumuugay-ugay ng ano, oh. Mahilig sa ugay-ugay dyan. Tanong ko dun, magkano yung Jordan? Mamaya, puntahan natin yan. Ha? Puntahan natin yan. Hindi pa ka nakakapili sa sobrang dahil pipiliin, no? Yes, oh. Pinahirap lang kita ng pila. Iwan na mo dito ah. Tingnan mo. Mag-ayos-ayos sa desisyon mo ah. Yan, Adidas, pre, oh. Pre, oh. Adidas. Pare, check pa ang scam. Ang tahat na yan. 12.5. Hindi yan, nasa boss. Pag wala mang gagamot ko ka, ni kanyawa ka. Pantalon, oh. Duda, nagwala. Murag bidaga naman, kung laman ako. Baday, Yan, para yan. tumakbo na yung hiraman ko.
Pati man. Reebok oh, pre oh. Reebok na jogging pants oh. Saan? Sa taas. At may 5 yan. Matay kapo eh, nagabugat yung bag ito. Nyot, mahirap mamili nyot. Di doon ang sapatos ako. Sapatos ako pero namimili lang. Bye. Sapatos ako kasi ano, mamili lang damit. Oh, maganda yan mo ta. Your wife, Oh, my wife. yeah. Ayos yan ah. Panalo yan ah. Lucky. Ha? Bagay na sa iyo. Bagay oh. Maganda oh. Your wife, my wife. Saan tayo? Jordan. Kulit yung center. Sana nila mo. Ito mga sapatos oh. Okay. Okay din to. Okay din. Ito na Jordan oh. Oh yun oh. Panalo yan ah. Pre. Panalo yan. Jordan. 41. Mura lang, Chris. Malaki. 95 na nga, malaki. 95 lang yun. 95. 95 lang. 44 lang size. Ayos How much? yan. 44? Bate, halika dito. Mahilig ka pa naman sa ukay-ukay. Jordan ha? Jordan. How much? Yang 95. 95? 95 lang? Oh, 44. 95 lang ha. Barato. Mahaba kasi, hindi kasi sa akin eh. Ito kasi sa akin to. Mahaba. Ito. Yan. Sa Pilipinas ko to, bibiliin ko to. 42. Kaso lang dito, hindi ko magagamit yung sapatos eh. Block or this? Ha? Hmm? Vlog. Yeah. What is No problem? No problem. No problem. Tanong niya guys, ano daw pangalan ng vlog mo? YouTube. YouTube. Art top. Yes. Sukra na, secretary. Mabalik ha? Babalik. Jag, ito jag oh. Kasya kayo dyan to. Dyan. Kasya sa'yo to oh. Ang Gerard Mori. Di mali. Hindi, Nike yan. Ha? Nike. Oh. Kaya di, may ano na sa gilid. Sige. Dito tayo ulit. Magkano pinili? Balik mo na. 95 gani. Ito yun oh, maganda yung isa na yun. Ay, 44 dito rin? Ito, Nike oh. Reebok. Ganda pa oh. Bate. Reebok. Maganda pa oh. Ito. Ito yung partner niya oh. Ito, maganda. Yan, Puma. Kama na. Para sa asawa mo. Ito, maganda pa to. Ayun, dako manig man, dako manig. Hmm? Dako. Sige, tapagutanan ni Kwarta. Ay, pinansin. Kam, pare. Dito, 130 din. Ha? 130. Sakita sa kilid eh. Ito, mga original to. You know, Adidas oh. 130, magkaiba din. Maganda. Original to mga to. Oh. Original to. Pampasalubong mo sa asawa mo. How much give you, pare? O kaya ito, mahilig ka sa ganito, di ba? Pare. Saan? Chris. Mahaba kasi, walang magkasya sa akin. Baga dalawang paa, gani. Mahaba. Ganda yung Jordan ng mura, 95 lang, kulang lang sa laba. Puta, 44 lang size. Alright, boys? Yes.
Come here. Ida Point. Ira Point? Yes. In Southmont? Ba, gusto mo? Buns, oh. Si Jan, mahilig sa buns. Si Jan. Ano, lalawa kayo mamili, ano? Mahirap kasi. Sayang yung Jordan, putang ina. Butili mo kurintar lang. 51. Yan, sapatos po ito. Pre, mga orig yan, pre. Kaya second hand lang. Pero orig yan. Hmm? Saan? Ito totoo Adidas na yan? Oo. Mahaba. Yun yung pantalon na punit-punit. Mahilig ka dyan eh. Saan? Yun. Saan? Yun. Mga punit na pantalon. Yan guys, dito kami sa North Show. Ano din yun? Patsadam na yun. Ito, panalo to. Pre? Maliit to sa akin eh. Anong size nito? Yeah. Yeah. Ito, Jordan oh. Pre. Oh, pang-basketball. Jag. Jag. Ayan o, maganda o. Oh, Sakto to kay Jago. panalo yan. Okay, Adidas. Oh. Orig to oh. Oh, mga mura sapatos dito yun, guys, oh. Mga mura sapatos, oh. Oh, mga orig. Oh, yan, oh. Tingin-tingin lang. Tingin-tingin lang. Guys, Tututok mo na. ito How yung much? 250. 250? New. This one original? Vietnam. This one all this one are coming from the Vietnam. Even this one Vietnam also. See guys, original na guys oh. This original? What is the size? This one what the size? 43? Your size come. 42? P available this size P. 43 to eh. 43, 42 kilo P. Okay, guys, ito yung mga tinda dito guys. 10 piso. Sakto yun. Meron naman si Emil dyan. Si ko muna. P42, P43, P my friend. Halo niya to. P sandal ada. Dili biji. Maliit New. yan. Maliit. Ada kulo pilihan sila da. Ada sa kick kada malam. Ganda talaga Tik-tik, bali. gidap. Tik iya. Ang bike mo bali ba? Makan my friend. You know, Makan. oh, 250 lang, 250. Saan? 250 guys, 250 lang oo. Lang. Air Jordan daw ko na. Salam Nice nice shoes. shoes. Ada nice shoes. Nice. Kalam nice shoes ada. Nice South shoes. Mall nice shoes. South What's the Mall, name of nice your shoes. store? Nice shoes. Night shoes? Nice. Nice. Nice shoes. Ayo nice shoes. South Mall. Very nice. Star Silk Center eh. Yeah, Ada hina very t-shirt. nice shoes. Nice shoes, very nice. Ito na soy. Look. Hindi kasi sa price. Hindi, 43 mahaba. 43 yaar? Oh, 43, 42 fee. Ako 42. Size? look, nice shoes, nice. Very nice shoes. Nice, very shoes. Nice shoes. 40 sa'yo? Napagod na yung kasama namin. Umupo na dito. Bago. Oh, 40 yung size ko. 40. Mahaba yung
Dito tayo dadaan. Nice shoes. Yes, I'm Excuse me, bro. No problem, brother. Saan yung kinuha mo, Chris? Wala, andun. Kasya sa'yo ang 43. Oh, isukat mo na sana. Pang basketball. Tingnan yung presyo. Sim sila, Sim 764. Dito mura lang. Yeah, yung original yung ano na yun, ha? Ano lang. Ano lang, second hand lang kaya ano. Pero panalo na. Nice shoes. Dream house, dream house. Alam nila ito kasi daming tingin. Ha? Tingin. Daming tingin. Pag Pinoy, tingin-tingin lang. Tingin lang. Alam nila eh. Tingin-tingin lang pag Pinoy eh. Tingin-tingin lang. Ano? Ano? Malaki mapili, no? Malaki mga pera eh. Ang dami-dami yan, pero wala mapili guys. Wala silang mga pera eh. Huwag ka pahalata. Abroad. Okay lang ang muna na, pero walang mapili. Kabayan ito. Kabayan. Speak the name. Name Aminajia. Ha? 37. 37? Yeah, Is 37 ha? Ito kabayan, all Ah, kabayan. kabayan na. Ay, okay. Ito. Walang mapili. Ako lang yata na nabili dito ah. Kaya Walang sinasama ako pa nabili. Ano magaganda oh. Mga original yan. Pero, oh, mga Nike, What name you say, Anal? Jordan, Art Top. Check my check. Yes, you check. My sucks. Give me. Kama na pare. Sandaan. Ito lang maganda pare. Magkano lang ito? Magkano pare? Sandaan. Magkano? Magkano? Sandaan. This is YouTube? YouTube? No, Facebook. Ah, Facebook. Page. My page is This one camera new, how much? 1-2 page. This one how much new? 1-2. This one oh. Okay. Wala niyo to? Yeah, kabayan. Yes. Our new followers guys. Huh? You bicycle on, huh? Yes, bicycle. Tricycle. Alam niyo, tricycle. This one, ha? Kabayan, ha? Yes. You check. Magkano? Kabayan, Magkano? Kuan pare. Magkano? Maliit pare, maliit. Maliit. Maliit ito. Maliit. Wala na pera, pwede utang pa. Pwede Kabayan, maganda lang ito. Pwede hulugan pare. Pwede utang. Pare, ano size? 45? 45. Pwedeng utang oh. Nike oh. Oh, Nike. Oh. Nandito na lahat guys oh. Dami mapipili, kaso walang pera. Marami mapipili pero walang, hindi makapili dahil walang pera. Oh. Guys oh. Jag may iniga ito. Anong pangalan niyan? DG? DC. Ha? Ay, Miljan. Hindi. Jag. Mahal yan dyan oh.
Di sakto siya pa. Oh, Putang ina, ang liit. Biling ko sana, ang liit. oh yan. Maliit sa akin to. Di siya ano. Ang pangit naman yan. Pangit. Leader yan. Alam, ito maganda pare. May kulot. Pag, Maganda. Oh, alam pa ito maganda. Ano? magkano yan? Sandaan. O, 100 na lang oh. Eh, magkano lang eh? Anong size? Ano? Size? Size 40. 40? Ayan. Ay, 40 ada. Ay, ano size? Eh, discount, take discount. Pare. Pambabae. Babae inom. Hmm. Ito caterpillar. Oh. Okay, bay. Hindi na siya, bay. Pero hindi mo kayo magamit sa patos. Hindi ko ano. Hindi masyadong nagagamit. Uy. Yan. Sakto, 39. Magkano daw yan? 100. Tawaran mo. Hindi tawaran mo. Check pare discount. Pare, utang pare. Ano pera? Walang pera. Wala. Utang tabi. Tabi. Oh, mahalong tabi ah. Walang sweldo pare. Di ba kumpanya? Gamay. Gamay. Ano kunin mo? Sige, isang daan. Sa likod, kurintar mo na. Kabisi bagay, mas mahal. Mayroon diri noon. Likaper oh. Ito. Jug. Jug. Ah, same lang sila. Sama Malaki na yan. mga, Ha? 44 yan. mga Magkano pangit yan? man, mga kulay pinapili ninyo. Yung di Magkano colores. to? Kung kayo ka lang mura pare, manipulong period. Pero ito maganda original ba? Isa Original yan eh. Original to. Hmm? Original talaga. Ha? Original? Di nadulas eh. Original yan. Tingnan mo naman yung leader oh. Pare, Orig yan. 200. Pare, come doon. 200? Atay, 200. Huwag mo ano yun. Huwag mong pipresyuhan. Sandaan yan. Sandaan. Original yan eh. Walang sandaan dito. Sandaan yan. Tayo yan. magkano? Original to po. Sandaan. Sandaan. Oo. Magkano? Kung kayo ka lang, ito maganda siyang sukat lang. Ito suki ha. Ito mga to original to. Second hand lang to. Oh. Mic check. Second hand. Pare, boy, magkano ito? Magkano Ito yun? magkano? Oh, panalo. Tiyag. Iganon mo nga, Tiyag. Hindi madulas. Okay. Pare, magkano? 200? Hindi madulas. Kurintar, naman pare. Ito maganda pa. New Balance. New Balance. 40. Solis ya? Pare, magkano? Inta kalam sigunda shada pare. Inta video film. Kala sigunda kala. 40. Tal deshin. Oh, 40. Kurintar? Aywa. Show. Magkano? Kanda? Tal. Show. Oh, 40. Oh, very nice. Very nice. Okay, okay ah. Okay ah. Okay. Okay ah. Bigay 40. Binigay ng 40 pre. Saan ba? Saan ba yun na eh? Putang ina.
Parang nililimos ka dito ah. Sa likod natin, sa kabili ako, 40 lang. 40 lang. Kaya dapat dito 40 din. Sahod mo tapos Magkaibang store tapos dapat pare ang presyo. Ah. Financier naman daw. May financial naman pala eh. Marunong to, marunong. Pag-jis-jis, kayo basig wala, binigay ko basig na. uli ang kon. Laki ng sahod mo tapos 40 ang budget mo. Tangina mo. Tawag. Wala yung ano dyan. Grabe ito mga ano. Kuripot. Mga kuripot yung kabayan natin. Tamis kumpanya naman. 6K yung monthly. Kuripot mo tangina. Only 50 taxi. Mga kuripot. Sarap. Malaki kasi ito eh. Mahaba. Sige na, okay. Sige na, 50 real this one, okay. This one taxi. 40 oh. Look. Kuripot ito. Thank you. Come in their store oh. Look. Mine? Only 40 Okay. oh. 40 No, oh. 200, you see this Yes. Hey guys, Okay, so you friends. must be coming here in the shop. This one, you see this one 100. Now I take this one 40 only. Let's go guys, go home. Laging solo. Dito. 40 budget. Kuripot. Sabi pa ng isa, grabe ka naman humahan niyo bali. Tokpo magili mo. Discount ah. But discount. Ano, bibili pa dyan? Hindi na, okay na to. Okay na, sakala ulit. Basin, nabitbit na ninyo na. Lintan-lintan na rin ninyo ah. Tara na. Uwi na kami guys, tagapili na yung dalawa. Mga kuripot daw, mga kuripot. Naging financier ka. Yung pinanser namin, walang nabili. Walang nabili yung pinanser. Alright. Para, dito na tayo. Let's go. Taga kasi sa 500 may talaga. Yan guys, oh. Uwi na kami. Pang casual lang. Nakabili na yung mga tropa namin, oh. Maganda Oo. kanya hayop na yun, no? Oo, yun, oh. Taxi tayo? Oh, may bit-bit na. Magtataksi na raw, oh. Taxi na tayo? Taxi. Oh? Magkano doon? 10 lang. Come. Where? Backside only na Kabayan. Wala problema, sir. Magkano? 10 real. Oh, 10 real daw. Kabayan, ubunahan pa sa kabayan. Sabihin mo sa ano, kalang Old LTO. Sa kan ba? Kalang Uldala. Ordala? Problema, Wala, 10 lang. Tara. Taxi na tayo, mabigat yung bag ko eh. 10 lang, 10. 10 lang ha. Marunong mag-Tagalog to eh. Oh, walang linis yung sasakyan. No? Pinansit ang pinansit. Dito sa harapan. Pasok, dun sa harapan yung iba. Hoy, dito ka. Dun dyan ka. Kayo magbabayad eh. Sabi ta taxi. Enjoy with your Alright, enjoy. Enjoy. Enjoy your ride. Masaya lang mga bata oh. Masaya na sila. Masaya lang. 1, 2, 3, time to departure. Yeah. Come to the departure. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Mwah.